Samahan nyo muna. $100,000 ang pambili ng ano? What's up guys? Nag-ride kami ngayon. Birthday celebration niya, dalawa lang kami. Kami ng binangonan. Yan. Ready na kami. See you later, alligator. Tangina, dapat nag-jacket ako. Mukha ka lang. Nalugi ako sa'yo eh. Hingitin mo ko na ito, puta. Mukha ka lang. Yeah! Pasig na kami. So, ayun na nga. Narating na kami dito sa Binangonan, Rizal. Kain kami Unli wings. Alam na ito dyan? Rykannah. Rykannah Unli. Yan, Rykannah. Sarap daw dito hanggang 3rd floor eh. Kaso kami ata una. Mamaya pasok tayo sa loob. Yan, pasok tayo sa loob. Akit kami sa 3rd floor. Sarap ng bayan dito eh. Wala pa masyadong tao, maaga pa. Yeah. Lamig dito. Sarap ka na dito, no? Kaso wala pa silang stock. Spicy buffalo. Spicy buffalo. Thank you. Cheesy cheese at saka garlic parmesan. Cheesy cheese, garlic parmesan. Thank you. Gago, magaling ka. Eh, bugas na ko yung kamay. Buti nga nakatulog sila yun.
Sarap. Sarap. Tapos ang galit ng pangit. Sabi ko sa'yo, George, huwag mo patalo yun. Hindi ka naman ako. Kung update. Lagi, taas ng ano eh. Kaya mo daw. Bukota mo. Hindi siya makasabay ng laro. Sinisisi raw siya. Bukota na lang talaga. Sabi ko kasi, pakaya lang nila kahit pa-silver lang nila. Saka hindi naman diamond rig lagi. Ay sa silver niya eh. Napa-silver ko na yun eh. Bumaba lang ulit ng ano yun eh. Pero kasi, ginawa ka ng silver pa rin sana. Dami na bakit silver dun sa ano. Bobo kasi ni ano, magpupunta ginawa ko rin sa silver. Bakit yung sarap magawin mo ako ng silver? Pagkalaro niya yung mga babae. Lagi kalaro niya puro babae. Sa live niya. Animal. Kapten. Sarap. Ito matamis ka. Kami gago. Mustard mo. Dapat lagi
kumain mo muna. Layo. Hindi naman malayo. Dapat pala na. Hindi pa mo dapat na. Hindi naman malayo. Traffic kasi ang dadaan. Ayun, tapos na kami kumain. Ay, ano ba sumunod ng highway? Uwi na kami. Ha? Ano ba sumunod ng highway? Saan ba daanan? Kaya yan, basta magkasama tayo. Uwi na kami. At sa Rykannah Unli Wings. Feeling natin, feeling natin. Di pa sikat daus na. Ito post niya raw sa akin yan. Sobrang ko?